Pag uh, mula sa pag Weather Forecasting Center, ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita dito sa ating latest satellite images, itong mga kaulapan sa north-west uh, portion ng ating bansa. Ito yung mga kaulapan associated pa rin kay Severe Tropical Storm Gaimi na dating ang si Bagyong Karina nung nasa loob pa ng ating PR. Itong uh, si Gaimi ay huling namataan sa layong 615 kilometers north-northwest ng uh, Itbayat, Batanes. Nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility, isa itong severe tropical storm na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 9, 95 km per hour at pagbugso na umaabot sa 160 km per hour. Patuloy itong gumagala westward sa bilis sa 15 km per hour at itong bagyong ito ay wala ng direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, paman, itong southwest monsoon na yung hangin habagat ay patuloy na iiral sa malaking bahagi ng Luzon, at ng Visayas. Kaya buong Luzon makakaranas pa rin tayo ngayong araw ng maulap at may mga kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkilat. Pinakamaapekto ka ng hanging habagat itong kanlurang bahagi ng Luzon, particular dito sa areas ng western section ng northern Luzon. Samantala, may mga pabugsubugsong pagulan sa nalalabing bahagi ng central Luzon at mas maliwala sa panahon na ating inaasahan sa Visayas at sa Mindanao. Maghanda pa rin tayo pero sa mga tsansa na isolated rain showers or localized thunderstorms. At sa kasalukuyan, may binabantayan na rin tayong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang 3 a.m., huli itong namataan sa layong 1,035 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Maliit pa naman yung tsansa ng nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo within the next 24 to 48 hours. Ngunit inaasahan natin na posible itong gumalaw sa mga susunod na araw, pahilagang kanluran at mananatiling malayo naman sa ating bansa. Gayun pa man, inaasahan natin na itong LPA posible magdulot ng mga kaulapan sa mga susunod na araw, possibly starting Sunday sa eastern section ng ating bansa. So itong mga areas ng Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Section ng Mindanao sa mga susunod na araw uh, over Sunday at sa early next week makakaranas po tayo ng mataas na chance ng kaulapan at mga kalat-kalat na pag -ulan. So generally, eastern section ng ating bansa magiging mas maulap at maulan sa mga sunod na araw samantalang improving weather conditions na ating inaasahan dito sa western section ng Pilipinas. So yung mga area sa dating inulan ng kabagat ng mga nakarang araw, posible na tayo makaranas ng mas maaliwala sa panahon over the weekend. Ngayon pa man, since may mga naitala nga tayong mga malawak na pagbaha ng nakarang araw, kung makakaranas man tayo ng mga isolated na pag-ulan na dulot ng thunderstorms, nananatiling matas pa rin yung tsansa ng mga Uh, pagbaha at pagguho ng lupa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa epekto ng habagat, asan pa rin natin itong mga monsoon rains. Ito yung mga tuloy-tuloy at malalakas na buhos ng ulan sa buong Ilocos region, sa area ng Batanes at Babuyan Islands. Occasional rains naman ay yung mga pabugsong pag-ulan ang posibleng maranasan dulot niya ng habagat sa areas ng Zambales, Bataan, at sa area rin ng Bulacan at Pampanga. Maulap na ka lang ita na may mga kalat-kalat at ulan pakulog at pagkilat ang ating mararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon. At uh, maximum temperature forecast natin sa lawang ngayong araw, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 22 degrees naman sa Baguio at 32 degrees Celsius sa Tagagaraw. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 29 degrees naman sa Tagaytay at 32 degrees Celsius sa bahagi ng Legazpi City. So sa mga areas ng Ilocos Region at Extreme Northern Luzon, maghanda pa rin po tayo sa mga banta ng flash floods at landslides dahil ito yung mga areas na pinaka naapektuhan ng habagat ngayong araw. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, itong Palawan dahil sa habagat, makakaranas tayo ng uh, maulap na kalangitan na, may mga kalat, -kalat pag-ulan, pagkulog at pagkilat. Samantala, mas maliwala sa panahon sa areas ng Visayas at Mindanao, ngunit maghanda pa rin tayo sa mga tsansa ng isolated na pag na dulot ng localized thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 32 degrees naman sa area ng Puerto Princesa City, 32 degrees Celsius sa bahagi ng Iloilo City, at uh, 32 degrees Celsius sa Cebu City. Maximum temperature forecast para sa Tacloban ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. At 33 degrees rin sa areas ng Cagayan de Oro, Davao, at Zamboanga. At sa kalagayan naman ating karagatan, sa kasalukuyan, may nakataas pa rin tayong gale warning sa ilang dagat baybay ng ating bansa. Sa mga bahagi ng, uh, sa mga area ng Batanes, Northern Coast ng Cagayan, kabilang na dyan ang Baboyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, may gale warning po tayong nakataas sa mga lugar na ito. Kaya kung maari ay huwag po muna tayong pamalaot dahil patuloy tayong makaranas ng maalon hanggang sa napakaalong karakatan na dala ng hanging habagat. At sa nalalabing bahagi ng ating bansa, iba yung pag-iingat pa rin dahil moderate of si conditions katamtaman ng kasamaalong karagatan naman ang ating posibleng maranasan. Ang haring araw dito sa Kamilaan ay sisikat ng 5.38 ng umaga at tulubok sa 6.27 ng hapon. At para sa karagdang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong lalo na sa mga rainfall or thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating pag-asa regional centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at dst underscore pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palagi misatahin ang aming official website sa pag At yan lang mga pong latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamin Lagulat.